What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. Okay, what's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial, and this time ang tuturo ko ay time rates. Ano ba yung time rates na yan? Okay, so magsimula muna ako sa earlier discussion tungkol dun sa derivatives na sinasabi naman naturo sa inyo ng derivative ay slopes. Okay? Bagong ano ba yung formula ng slope na tinuro sa inyo ng high school? Good, that's y sub 2 minus y sub 1 x sub 2 all over x sub 2 minus x sub 1, or simplify ko lang dito, delta y over delta x. Yan ang slope natin. Gets? Ngayon, since na patunayan na turo sa inyo noon na kapag nag-drawing ako ng isang curve, gusto kong kunin yung specific point, specific slope do sa specific point ng curve na yun. Kapag nag-zoom in ako, technically naging straight line lang siya. Magkakaroon pa rin ako ng delta y over delta x. So, pwede ko sabihin itong convert ng delta y over delta x bilang differential na y over differential na x. At yan yung slope ng curve sa isang specific point. Review natin noon, isang application ng calculus. Okay? Delta y over delta x ay pwede kong gawing dy over dx. Okay? Gets? Okay. Mag-focus tayo ngayon dito sa delta signs. Ano bang ibig sabihin yan? Ano bang pinapahiwatig yan? So, in rough terms, ang sinasabi lang yan, kapag daw nagkumuha ko ng ratio ng dalawang functions o yung difference, yung ratio ng difference ng paano ba tamang term? Pag kinuha ko yung ratio ng difference ng function 1 divided by difference ng function 2, yun na lang, ay pwede kong gamitin, consider them as differentials, at pwede ko mag-calculus. Gets? Alamin ko kapag daw nagkaroon ako ng delta ng difference sa numerator, nagkaroon ako ng difference ng function sa numerator, as meron ako ding difference ng function sa denominator na related sa isa't isa, eh pwede ko siyang gawing differential, which is makukuha lang gamit ang calculus. Okay? Medyo malabo ba? Pakita ko na lang. Yung pasok tayo sa velocity. Ano yung formula ulit ng velocity? Okay. Change in distance over change in time. Okay? Yan ang tinuro sa physics. Nang high school tayo. May napansin ba kayo? Okay. Parehas na naman silang may delta signs. Nagkaroon ako ng ratio ng dalawang functions na may delta signs, o difference ng numerator divided by difference ng denominator na related sa isa't isa. Kasi nga, ang velocity, habang tumatagal ang oras, yung distance ko nagbabago. So, at least, within relationships, related sila sa isa't isa. Okay? So, naalala niyo yung pinaliwanag ko sa slope? Na kapag daw meron akong fraction ng difference, may delta ako, pwede ko siyang sabihin na differential. At ganun din ang logic dito sa delta t, sa velocity. Pwede ko siyang sabihin na derivative ng distance with respect to time. Okay. So, nagkaroon ako ng differential of distance over differential of time. Pwede ibig sabihin, ito palang velocity na to ay pwede ko ring i-treat as calculus. Pwede ko siyang sabihin na derivative of x or derivative of y, which is both means pares na naman na ibig sabihin, pares silang the velocity. Ang x lang ang sinasabi ay horizontal at ang y ay naman ay sa vertical side. So linawin ko lang. So dito sa time rates, ang assumption ko, alam niyo na ibig sabihin ng rate of change. Rate of change sa topic na takon niyo na yun noon, kung ano ibig sabihin nun. Okay? So mag-establish tayo ng equations. Kapag sinabi kong x, ilan yun na sa horizontal surface, parang sa x-axis. Pag sinabi kong y, yan yun naman sinasabi, ibig sabihin moving yan up or down, vertical, or nasa y-axis. So, gusto ko mag-establish tayo dun. Okay? So, heads up lang tayo. Lilimitan ko lang ituturo ko sa time rates. Ang gusto ko lang ituturo sa time rates, velocities lang. So, anything na related sa velocities, yun na ituturo ko dito. Other than that, hambawa, yung change in volume with respect to change in surface area, or change in money with respect to change in cash, mga ibang rates na may delta over delta rin, hindi ko na-discuss dito. Focus na ako sa terms na velocity. Okay? Okay? Good. So, para mas mag-gets nyo kung ano ibig ko sabihin, subukan muna nating mag-solve ng mga problem. Tingin ko mas ma-appreciate pa ng problem.
Okay, first problem. So, basahin ko lang ha. A molecule moves expressed as x equals 3t cubed plus 4t squared plus 6, where x is distance in meters and t is in time, seconds. What would be the particle's velocity after 1 minute? So, guess yun yung problem? Okay. So, ang tanong lang doon, kung ito yung classic example na pagkuha ng velocity. So, this time, given yung distance, nakita nyo naman, isang function. So, kung ipa-plot nyo yan, hindi yan actually isang straight line. Kung gagamitin natin change in velocity, change in distance over change in time, yung dating tinuro sa inyo sa physics, hindi na pwede. Kasi yung tinuro sa inyo na physics ng high school ay pang straight lines lang. Kapag constant lang yung velocity, this time, hindi na eh. Nagbabago-bago at certain points. So, paano kunin yung velocity ngayon? Okay. Kung palabasin ko si dx over dt, difference ng kunin ko ngayon ang kanyang derivative. So, derivative natin, dx over dt is equal to, okay, medyo tingko sanay na kasi derivative ka, shortcut ko na, 9t squared plus 8t plus 0 kasi constant. Okay. So, nakuha kong dx over dt equals to 9t squared plus 8t plus 0. Ito na ngayon yung equation ko ng velocity. So, parang na lang yung nag-solve ng implicit functions. Pagkuha na slope ng implicit functions, parang ganun ang dating. Okay? Pero at this point, this time, pinag-solve natin ay velocity. Titingnan ko lang, ang x ay distance. At kasi pag sinabi kong x, ibig sabihin, gumagalaw siya in horizontally. Okay? So, linawin lang natin yun doon. Actually, ito rin yung magiging first topic nyo sa physics next sem. Sa after nyo mag-calculus, ito yung magiging first topic nyo. So, at least may idea na kayo, di ba? Okay, so substitute. So, paano ko sir makukuha ang value ngayon? Okay, so makikita nyo na may tipa dito. Dito na papasok yung huling kondisyon. After 1 minute. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, ang hanapin ko specific velocity niya at t is equal to 1. So, dung next step pala, isa-substitute ko. So, magiging 9 times 1 squared plus 8 times 1. Combine like terms. 9 plus 8 equals 17. So, after 1 second, ang velocity ng aking particle ay 17 meters per second. After 1 second lang yan. Okay? Kung gusto ko malaman ang velocity niya after 2 seconds, 3 seconds, same logic, find the derivative, then substitute. Yun na yun. Okay? Ganun lang kasimple ang time rates. Ganun lang kasimple ang pag-compute ng velocity. Okay? Kung given expression ng distance, find the derivative, substitute. Dali lang, di ba? Okay. So, i-hold ko lang muna yung ganitong idea dahil actually, ito yung topic sa physics. Paano naman sir kapag gusto ko yung medyo related sa libro kasi may ginagamit kay libro pero ang mga alam yun. Okay sir, walang problema. Tignan natin yung example. Okay, so next problem tayo. Basahin ko lang. A balloon leaving the ground 40 feet from an observer rises 6 feet per second. How fast is the angle of elevation of sight is increasing after 8 minutes? Okay, so mga nakaka-solve na ng time rates, pause the video, subukan nyo muna i-solve tapos ako. Sa mga first time na maka-encounter ng ganito, sige, solve na natin. Paliwanag ko muna, ano ibig sabihin ng tanong? Okay, meron daw ako isang tao na may nakitang lobo, eye level, may distance siya na 40 feet. Okay, and bigla lumipad yung lobo, siguro nabitawan, lumipad yung lobo patas 6 feet per second. Pansin nyo, yung angle ko habang tumatas yung lobo, nagbabago din. Gano'n daw kabilis ang pagbabago ng ano yung rate of change ng angle sa kondisyon na after 8 seconds. Yun ang hinahanap. Okay? Rate of change ng angle after 8 seconds. Okay? Nag-guess yung drawing. Pwedeng i-rewind yung video para mag-guess nyo. Okay? Kung nag-guess na, solve na tayo. So, paano ba i-solve yan, sir? Una-una, makita nyo sa gilid ko, nag-drawing na ako ng triangle. Usually, kapag dating sa ganitong mga time rates, nakaka-encounter lang tayo ng mga triangles. Most highly, napakadalas ay
right triangles kasi sila yung pinakasimpleng i-solve. Try nyo magsolve ng problem. So, yun naman clue natin. Obviously, isa siyang right triangle. So, nandito yung mga given. Ano yung 6 feet per second? Good. Velocity nasa y-axis. Kaya nilagay ko 6 is equal to dy over dt. Meron din akong isang value dito. Distance from the base. X is equal to 40. Nilagay ko na rin. Next. Itong naman, ang hinahanap natin, obviously, sabihin ko yung angle ko ay theta. So, si theta over dt nilagay ko dyan. Pero as a question mark kasi siya yung hinahanap. Okay? At nilagay ko din yung conditional statement at t is equal to 8. Bakit kaya kailangan ko yung conditional statement na yan? Okay, hold ko lang muna. So, kung unlike sa optimization problems, sabi ko sa optimization problems, kailangan makapag-set ako ng dalawang equations. Isang constant equation at isang variable equation. This time, sa time rates, hindi. Ito ang challenge. Kailangan natin makapag-isip ng equation na kung saan magagamit ko si x, si y, hindi dy over dt, si y. Si y lang, at theta. Kaya ulitin ko, kailangan ko mag-isip ng equation na kung saan gagamitin ko si theta, si x, at si y. Na ba equation yan? Okay, bigyan ko ng clue. Total, theta ang hinahanap, obviously, kailangan siya magsulo. Kasi siya yung hinahanap, so kailangan siya magsulo. So, meron ba ito? Adjacent siya ka-opposite or opposite over adjacent. Anong trigonometric identity yun? Okay, good. Tangent. So, dahil gusto ko magsulo si theta, supposedly dapat tangent theta is equal to y over x. Kaso, gusto ko magsulo si theta, so isusulat ko siya ng theta equals arc tan y all over x. Okay, pause. Gusto ko na sana emphasize, kapag dito sa time rates, kapag nakapag-establish ka ng equation, siguraduhin mo na may constant. Kasi siya mag-limit. Kailangan sa nabuong equation, may constant. Okay? Sir, anong constant sa equation mo? Si x. Kasi habang tumataas yung lobo, yung horizontal distance pa rin niya, kay observer, 40 feet pa rin. Okay? Kailangan ma-establish yung constant doon. Baliruan nyo yung video kanina. Tingnan nyo, habang tumataas sa lobo yung horizontal distance ko 40 pa rin. Kailangan meron ka doon sa equation na yun. Kailangan hindi na magbabago. Okay? So, sulat ko lang dito. So magiging theta is equal to arc tangent y all over 40. Okay, so dahil hinahanap si d theta over dt o yung change in angle with respect to time, kunin ko na yung derivative. Paliwanag ko kanina. Derivative niya, derivative ng arc tangent. Okay, good. Medyo shortcutting ko na nga lang ngayon. Sula. Kasi kung hindi nyo pa alam ko paano mag-solve ng inverse Lego functions, may video ko na ginawa. Just check the link down below. Pwede nyo review muna bago dito. Kung alam nyo na, pagpapatuloy ko. Ang differential niya ay, unahin ko yung denominator sulat ko lang supposedly dapat meron ako 1 plus y all over 40 squared. Tapos yung numerator naman, magiging 1 over 40 times dy over dt. Bakit? Ito yung dahilan kung bakit sinulat ko yung mga given. At nag-isip ako ng equation na kung saan mapapalabas ko yung tatlong yon. Kasi tignan natin yung bagong derivative. Obviously, si d theta over dt. Ano yan? So, okay lang na yan. Wala tayong malagay. Tingnan mo. Meron ba tayong value ng dy over dt? Meron. Si 6. Good. Paano naman si y? May value ba tayo ni y? Dito na papasok yung mga kondisyon kanina. Alam natin na nag-travel ang aking lobo pataas ng 6 feet per second. Kasi logic. So ang tanong lang, what would be the change of rate? How fast is the angle changing after 8 seconds? Nagbigay siya ng conditional statement na at 8 seconds. So, may parang ba para makompute ko yung specific height niya after 8 seconds? Meron, good. Meron akong 6 feet per second. Times ko lang pala siya ng 8 seconds. At makukuha ko, boom, si 48. So, ibig sabihin, after 8 seconds, ang height ng lobo ko ay 48 feet na. Sir, wait, narito ako.
Kala ko ba yun ang hinahanap si dy over dt? Oops, hindi yun ang hinahanap. Hindi hinahanap si dy over dt. Ang hinahanap kung yung rate of change ng angle. Okay, rate of change. Iba yun. Okay? Iba yun. Okay, so yung ibig sabihin, itong y, papalitan ko lang ng 48. Isulat ko lang ulit equation. Okay? Tapos ngayon, magiging labas d theta over dt is equal to 1 all over 40 times 6 all over 1 plus 48 all over 40 squared. At yun na yung equation ko. Yun na yung magiging value ng d theta over dt o yun yung rate of change ng angle with respect to time. So substitute sa calculator, boom! Yan ang sagot. 15 all over 244 radians per second or 0.0615 radians per second. Okay? Libre lang. So, ipaliwanag ko lang nangyari. Ulitin ko, ang time rates na tinuturo ko dito ay velocities lang. Una. Pangalawa, usually ang time rates kung nag-umiikot lang sa triangles at highly likely right triangles. So, pwede yung gamitin dito yung Pythagorean theorem or yung sine, cosine, tangent, mga inverse functions. Pwede dito. I-rewind yung video kung narito kayo pero gusto ko mag-gets nyo yung concept. Okay? Okay, good. Next problem tayo. Okay, next problem. A ladder 20 feet long is leaning against the wall of a house. The base of the ladder is pulled away from the wall at the rate of 1.5 feet per second. How fast is the top of the ladder moving down the wall when its base is 5 feet from the wall? Okay? Okay, sa mga gusto mag-solve, post the video, kayo muna. Tingnan natin, payo ko lang, mag-drawing kayo. Malaking tulong ang drawing dito lang na kung nagpa-practice ka pala mag-solve ng time rates. Malaki ang tulong ng pag-drawing. Okay? Bigyan ka na oras. Nasagutan niya na? Okay. Kung mas sinagasubukan sagutan, tingnan natin kung tama. So, paliwanag ko lang muna yung nangyari. Bigyan natin ng konting animation para ma-appreciate. Meron tayo akong isang ladder, 20 feet long, at nag-slide down siya pababa. Okay, slow-mo ang aking pag-slide down na may distance na yung base lumaray na 1.5 feet per second. At ang hinahanap, obviously, dahil napansin niyo yung top bumababa, gano'n daw kabilis yung, ano yung velocity ng top? Ano yung downward velocity ng top? Or, ano kayong dy over dt niya? Kasi nga? Okay. So, paano yan isa-solve, sir? Okay. Tingnan ulitin ko, tulad na sinabi ko kanina, kung di po ako sanay, suggestion ko, mag-drawing. Tulad ng ginawa ko dito. Gumawa ako ng drawing, nilagay ko yung mga values. Meron akong ladder na 20 feet long. Meron akong base. Saan ngayon nilagay ko x lang muna. Pero later papaliwanag. X lang muna kasi technically, hindi naman constant yung distance ng bottom ng ladder ko sa wall. So, x. Importante yun. Yung sinabing x 8 feet ay conditional statement. Okay? Okay. So, magta-travel daw yung base ko at a rate of 1.5 feet per second. So, yun ang velocity niya sa horizontal side. At ang hinahanap, ano daw yung velocity niya sa vertical side nung top going downwards, ano yung velocity nun? Okay? Okay. So, yun na naman tayo. Tignan ko yung mga given. Meron akong 20, meron akong 15, meron akong conditional statement na x, pero ihuli natin conditional statement na x. Ang titingnan ko lang itong mga nakasulat. Anong equation ang pwedeng gamitin na mapapagamit ko sa 20, si x, at si y? Clue, it's a right triangle na nagagamitin ko. Okay, good. Gagamitin ko ngayon si Pythagorean theorem. Kaya nagsabi ko kanina, pwede pa lang si Pythagorean dito, sir. Pwede. Sulat ko lang muna. Ano lang yung Pythagorean theorem? Okay, hypotenuse squared, h squared na lagi ko dito, is equal to x squared plus y squared. Okay? Okay, so this time, tulad ng sabi ko kayo sa problem, kailangan may constant sa equation. Ano ang constant dyan sa tatlong yan? Si h, si x, o si y? Good, si h. Bakit, sir? Tingnan yung draw, yung animation ko kanina. Nag-slide yung ladder. Yung bang base distance ng paa niya sa wall, nagbago, hindi. Nagbago, lumalaki. Tingnan niyo yung animation kanina.
yung distance ng top ng ladder sa wall, sa bottom, lumiliit din, nagbabago. Pero yung haba ng ladder na 20 meters, habang bumababa, nagbago ba? Naging 21, 22, 23? Okay, hindi. 20 meters pa rin. So, yun ang constant sa equation ko. Importante, ulitin ko, importante na may constant ka sa time rates. Tulad din siya ng optimization problems. Kailangan may nagli-limit. Okay? So, meron ako ngayon dito. Papalitan ko itong h squared ng 20 squared is equal to x squared plus y squared. Saka ako magdi-derivative. Kasi, hinahanap ko yung velocity, downward velocity ng ladder or si dy over dt. So, sa derivative tayo. Magkakaroon ako ng 0 equals to 2x dx over dt plus 2y dy over dt. May value ba tayo ng x? Dito na papasok yung conditional statement ko at x is equal to 1.5 at pwede ko siyang ilagay dito ngayon. Okay, so 2 times 1.5 dx. Meron ba tayong sorry, 5 pala, 5 ang x, sorry. 5 times, meron ba tayong dx over dt? Meron. Yan naman si 1.5. So, 5 times 1.5 plus. May value ba tayo ng y? Anong diskarte kaya natin para malaman ang value ng y? Kayo nga, paano yung ginawa? Anong ginawa niyo para malaman ang value ng y? Okay, good. Kailangan ko lang parang bumalik sa kung pinagsimulan. Pythagorean theorem. So, gagamitin ko ngayon yan. So, ilalagay ko 20 squared is equal to, ngayon, this time, imbis na x, gagamitin ko 5 squared plus y squared. Gusto ko magsulo si y, ililipat ko si 5. Magiging 20 squared minus 5 squared square root equals y. Therefore, ang y ko ay good, 19.36. Sir, nalito ako. Bakit nag-substitute na naman ako ng x at y? Ulitin ko, yung kayang-kaya ko nating i-determine kung ano yung specific distance ni x at y given at a specific point. Ang hinahanap, yung mismong velocity. Kaya tayo nag-derivative, okay? Kung hinahanap lang ngayon what is the distance of y after 3 seconds, makukumpit natin yun. Given na, si x. What is the distance of x after 3 seconds? Makukumpit natin given na yung velocity ni x eh. Walang problema. Ang problema, ano yung specific velocity ni y? Wala tayong ibang paraan para makompute kundi derivative lang. Kaya pinapahanap ko sa inyo sa simula yung equations para makita natin kung ano yung pwede kong itapal. Okay? So, nakita ko na y is equal to 19.30. So, ang ibig sabihin lang ito, 19.36. Kapag daw naabot ng base ko yung 8 meters, yung y ko ay 19.36 na lang yung distance. Okay? 19.36 na lang daw ang distance from top to bottom. Okay? Importante yun. Substitute. So, mag-explore ko 5 times 1.5 plus 19.36 times dy over dt. Yung hinahanap natin. Okay, this time, hindi ko napapakita yung pag-transform ng formula dahil na-assume ko na at this point, alam niyo na kung paano. So, anong sagot? Ay, good. Boom! 0.357 feet per second. Nakuha niyo ba? Kung nakuha niyo, good. Kung medyo nalilito kayo, rewind the video. Rewind the video. Alam ko, mahirap yan itakal sa first take. So, pwede yung i-rewind. Inutin ko itong kinaganda ng videos. Pwede siyang i-rewind ng ulitin. At walang problema yun. Okay? Take your time, learn. Okay? Yun lang. Okay, so this time, okay naman. Okay, so tapos na ako sa mga problems. So gusto kong tingnan nga natin kung naiintindihan yung nangyari. Subukan nyo nga i-solve tong problem na to. Medyo naglagay lang ako ng oras. Kaya nyo bang i-solve? Sige nga. Please comment down below your answers para malaman natin o kaya mag-usap-usap kayo mga kakaklase kung paano i-solve yan. Okay, yun lang. Stay tuned for my next video. Good luck. Peace.